Sa video ito ay bibisitahin natin ang Maliko na matatagpuan sa border ng lalawigan ng Nueva Vizcaya at Pangasinan. Sikat ito sa mga kapwa natin riders at bikers na naghahanap ng adventure dahil sa dami ng kurbada at matatarik na kalsada na mayroon ito. Matatagpuan din dito ang mga makasaysayang lugar gaya ng Salaksak Pass na siyang ating unang pakay sa ating paglalakbay. Sabay-sabay nating alamin kung ano-ano nga ba ang kwento sa likod ng lugar na ito at bakit ito dinarayo ng mga turista. Kaya tara mga behero at sama-sama nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Mapagpalang umaga sa ating lahat mga behero at welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, pupunta tayo dito sa may Nueva Vizcaya at i-explore natin yung lugar siguro dito sa may Maliko at saka dito sa may Villa Verde. So nandito tayo ngayon sa may bukod, bumiyahe tayo ng mga alas 4 ng umaga. So makikita nyo or maririnig yung boses ko medyo pause dahil napakalamig dito sa may bukod. So makikita nyo yung background natin, ito yung Agno River. Ayan, napakaganda. So tara! Okay, so mga behero, makalipas ng ilang oras ay nakarating tayo dito sa may Bukod Pine Trees. So isa ito sa mga tourist spot na dinadayo dito sa may bukod dahil sa napakagandang tanawin na makikita nyo dito. So napapalibutan to ng maraming pine trees. At yung kalsada na to, dyan madalas huminto yung mga turista at yung mga riders natin para magpa-picture dahil sa ganda ng tanawin na nandyan. Tara, tingnan nyo, silipin natin. Ayan, so makikita nyo dito yung ganda ng view. So marami nga ditong tumitigil, makikita nyo naman dun sa dulo. May mga bata nagpapapicture. So ayan, at nandyan si Bitoy. Alas 10 ng umaga mga behero, nandito tayo ngayon sa may Kayapa. So nakikita nyo yung hamog. Hindi namin alam kung ano yung dadatan namin doon sa may Nueva Vizcaya. 1 hour and 30 minutes na lang ang ating babiyahiin. 64 kilometers. So enjoyin muna natin tong hamog and hopefully doon sa pupuntahan natin maganda yung panahon. Okay, so mga behero, update ko lang kayo. Nandito tayo ngayon sa may Aritaw at makikita natin dito yung tanawin na kagaya dun sa may Daang Katutubo at Daang Kalikasan. So napakaganda. Matatanaw natin lahat yung kabundukan na nandito sa parting to ng Aritaw. So tuloy-tuloy lang natin yung biyahe natin at meron na lang tayong isang oras para marating yung Maliko. So tara!
Okay, so mga bero, update ko lang kayo. Nandito tayo sa may Barak, Nueva Vizcaya. So meron na lang tayong 36 minutes remaining para marating natin yung ating destinasyon. At makikita natin dito sa ating likod yung napakagandang talon. Di ko alam kung anong pangalan ng talon na to, pero napa-stop over kami kasi napakaganda ng tanawin at saka itong falls. Explore lang natin itong lugar, tapos diretso na rin tayo dun sa may Maliko. Pero nagkaroon lang tayo ng konting aberya kasi nabutas yung gulong natin. Buti sana kung tusok lang, pero pa-slice yung butas niya. So try nating repairin. Tapos kapag hindi natin na-repair, punta tayo sa may motor shop sa baba. Okay, so mga behero, naayos na natin yung gulong. Hopefully magtagal to. Ayan, makikita nyo naman na seal natin dito. Wala naman nang bumubula. So ibig sabihin, walang hangin na lumalabas. So tingnan natin kung hanggang saan magtatagal tong gulong natin. Kain muna tayo dyan, tapos tsaka natin libutin to. So dito banda, yung sa Laksak Pass. Ayan, makikita nyo yung logo ng Barangay Maliko dito banda. So tara mga behero, kain muna tayo. Hanap tayo ng kainan doon sa may restaurant. At magpares tayo para mabawi yung lakas. May mabibila naman tayo ng pagkain at saka lunch. So try natin tingnan yung mga pagkain nila. Sino ba yung kadwata? Binil sa si Manong ko? Alam ka kailan na? Nakalo mo ng po. Original shop din naman po ba ng shop? Yep. Sarap ah.
Okay, so dito mga behero, makikita natin dito yung signage ng Barangay Malico dito sa may San Nicolas, Pangasinan. So, punta lang natin tong Salaksak Pass mga behero. Ayan o. So, ito yung pataas. Mukhang may future naman yung gulong na inayos natin. Hindi naman na siya sumisingaw. So, mukhang aabot tayo ng Baguio. Doon na lang natin papapalitan yung gulong natin. Ayan, mukhang malabo tayong makapagpalipad ng drone ngayon dito mga behero kasi sobrang hangin. Sobrang lakas ng hangin. So ikutin lang natin tong Salaksak Pass. Pagkatapos ito pupunta tayo doon sa may Malico. Doon sa may tangke. Anong pangalan nun? Kalimutan ko. Tank of the future. Ayan, makikita natin dito mga behero na maraming turista ang pababa dito sa may Salaksak Pass. So galing sila doon, umikot. Tayo naman baliktad yung gagawin natin, paikot naman doon sa exit. Ayan, so tara, at ituloy-tuloy na natin tong paglalakad dito sa may Salaksak Pass. Mamaya pupunta tayo doon sa may Sherman Tank, doon sa may Malico. At tignan natin yung remains ng World War II. Yun yung tangke na ginamit pa ng World War II. So masisilayan natin yung itsura ng tangke nila noon. Hanggang ngayon buhay pa. At ginawa na nga nilang tourist spot. So isa tayo sa mapalad na makakakita dun sa may Sherman Tank. Napagod ako. Grabe, ang dami nating dinanas dito. Nasiraan pa tayong gulong pero nagawa naman ang paraan. So tuloy-tuloy lang ang ating vlog. At mula dito sa tuktok mga behero ay matatanaw natin itong kabuuang view dito sa may San Nicolas. Tama ba? Santa Fe. Ayan, dito na tayo sa may monumento. Malapit na tayo makarating. Ayan. Okay, so mga behero, ito yung monumento para dun sa mga sundalo na nagbuwis ng buhay noong ikalawang digmaang pandaigdig. So nandito yung history niya. So pasong Salaksak, ipinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at ng Estados Unidos ng Amerika na nagsipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig sa pagitan ng Pebrero at Hunyo sa taong 1945, 4,600 Hapones ang mga namatay. 3,200 Amerikano ang mga namatay o nasugatan at maraming mamamayang Pilipino ang mga nasawi sa paligid ng pasong ito. So marami palang namatay dito mga behero. Yun yung history niya. Ito yung English version. Parang ang hirap intindihin ng Tagalog. And between February and June 1945, tapos 4,600 Japanese died, 3,200 Americans died or were wounded, and many Filipino inhabitants died in the vicinity of this pass. So dito sa vicinity ng location natin ngayon ay maraming mga nagbuwis ng buhay, hindi lang Pilipino kundi pati na rin ang mga Amerikano at Hapones. Ayan. So pinatayo to noong May 20, 1978. Ayan, by Salaksak Association of Japan, people of Malico, and supported by US 32nd Division Veteran Association. So yan, napakaganda dito mga behero. Matatanong nyo yung magandang kapaligiran dito sa may Pangasinan. Ayan. Ayan oh. Okay, so makikita nyo yung mga behero, yung monumento ng Salaksak Pass, doon tayo galing. So ngayon paalis na tayo dito sa may Salaksak Pass, and siguro ito yung magiging first video natin dito sa may Malico.
At yung second part is dun sa may Sherman tank. So pupunta natin yun ngayon. At ayan, hopefully nag-enjoy kayo sa episode na to. At kahit meron tayong mga aberya, gaya nung nabutas yung gulong natin, ay nagawan pa rin natin ng paraan at naging successful yung lakad natin dito sa may Salaksak Pass. At pinagbigyan tayo ng panahon dahil kahit mahangin, hindi naman siya umuulan. So hindi lang tayo nakapagpalipad ng drone, pero at least na-document pa rin natin yung ganda nitong lugar. At makikita nyo naman yung ulap. Yan o, natatakpan na yung ibang kabundukan. So hopefully hindi umulan hanggang dun sa may Sherman tank. So yun lang mga behero, maraming salamat ulit sa pagsama sa amin. And as always, God bless and peace out.